Good morning dal, ngayon gula. Muna resulta sa to ang sprayan ng dalan dal. Pating hinuha sa gilid dal. Naman po din ang area dress. Ngayon dal. Kung ako nagatiman. Atiman na akong sabot-sabot lang yan eh. Ano lang. Ang kabuntagon na to dal. Piti kay kabuntagon dal. Magpagpagawa sa adlaw dal ba. Mau din siya dal. Hang dahil doon sa itong area dari nasa pikas doon lang spray na po sila action na po siya kamatay kasi mapordis na po siguro kapag pang spray kita dal kapitan niya dala kapitan sa kabuntagan na dal ano lang siya doon. Mga din diri dalo grabe dalo kung makita niyo dalo grabe kadikit yun pero sa kuha dalo okay na kaya siya ang gulo lang sa kuha yung pag-abono na lang adon makapalitan pa na ko ni siya og sa pag-abonuhan ay naulahim ni siya abono diri nga side din dili parehas diri nga siya ng green na kayang dahon kanilang siya dol ang tinabangay raman bumili ni turang gamay na isa dol anor ni sa dol kung dito sa unahan daw pitinuwaga di aram ni sa ka square meter dol 1.3 ang 1,300 to ataw 3 mga idol 2.3 ni idol 2,300. Yan yung mga idol yan ako. Yan yung mga kasabas ng silingan mga idol luwag-luwag po na yan mga kasaba yan buhay na bugan na yan mga kasaba pahing na diha magdaripod nga side kasaba yun po na sa likod yung nahinlo kasaba yun po na mga idol address mga idol mais mga produkto dress idol sugyapon kayo balag mga gansi farmers tanong mangyapon siguro idol na idol ng anin pagisig hagmay pagisig lawas kulang pagisig sa kabunon mga idol sa dalanggit idol thank you for watching mga idol no.